Hi! Hi! Nangyari? A few moments later. Saging. Baka. Kapit na kasi man eh. Nakakatakot. Hindi ako sanay sa ganito. Kaya na yan. Oo. Grabe. Kala ko kinukot-kot ng vacuum. Yan sa tubig lang pala eh. Grabe yung bato milin, no? Sa likod ng mga bundok na yan. Ay, ito pa yan eh. Mahuhulog ako. Malabak dito.
Oh, tanda tayo. Nandito po tayo ngayon sa mabato-batong lugar kung saan naglalakad kami, pawis na. Ito si Marelyn pa-bebe, si Ate Marie, si Kuya Kelvin, tsaka si Kuya Angelo pala. Sabi niya lang. Lagyan mo ito. Pakakain ba? Say hi! Unit! A few moments later. A few moments later.